Atin pong meto nga ekubalo nung kasebyan o praise keng katagalog na po damdaman tayo pumakalungkot siya. Pero atin naman pong masanting at turo para kay katamo. Ita pong amanong nasa huli ang pagsisisi. Putang damdaman mo ito. Metong may sabihan mo, aro o yan nakasinggewa mo. Wari po ne, either kang nanumang bagay. Halimbawa, keng pamag-aral. Musikaso yung pamag-aral kanita. Anyapin niyang mayari ka. Nakapamagkasakit. Manikwang obra. Potang kay sisisi ka nan sabihan mo, mapang semas ng ko yung pamag-aral ko bang kanita maging mayan para ka na ako imilub ka rin obra. Wapin naman, mayari kang may sabi kang college. Potang akit may grade na perfect ya po. Perfect yan tres. Ngarapin sasabi, potang akit di pa yung grade na. Agad ang sabihan, aron, ano ya kayang klaseng empleyado ini, puro lang tres din kayang grade. Nang kaya po masasambot na kang agad. Karengaliwa, na potang kaya sabihan mo kayong sarili mo, mapangsemasan ko na, kanita pa, bangan ta sana atin kapupuntulan ng sabla. Wari po, napin po damdaman tayo ta, makalungkot ya. Kasi dapat atin tamong gewa. Uning, either ketamaran mo o kaya may kasala ka na pinbandan tauli, sabihan mo kayong sarili mo, nasa huli ang pagsisisi. Pero na po kasanting ita, at least sisisi ka. Yung masakit kasisisi, bala mo, alamo ka. Halimbawa, mig-apply kang obray, dakakingwa, di kasi. Mo, balo mo na kay sarili mo, tres kagray, potang kayo, nakapaking kayabang, ngarapin po sasabi. You cannot admit to yourself that you committed a mistake. Nganapin po. Napin, minsan kaya katamo, ito mo siguro masanting maaral. Masakit yapin, ngarapin sasabi. Pero, kitambadan tawli, there is a realization. Kasakit ang, there is never a realization. Kami kapag-move on. Harapin po sasabi. Look at the first reading. Sinaysing po keng Gino. Kamwara. Kam Moises. Kamwara keng Gino. Bakit kanu pepalwal no paking Ehipto? Anong no ka rin kanang dayangya? Alalangaliwan panlasa. Potang kay mamamatela ken dano. Pampo keng kawan danom. No po kamwa. Kimwanan di Moises. Takot ng Moises. Sinambong ya keng Gino. Ating Gino nang sabi na, turuanan ko rin tao nga rin, pepadalaya pong ubingan. Ama kamandag nga na, may nga tuktok la kanyan ding Israelita. Karakal dareng mga mate. Kanita da pa mo realize keng sarilita, may kamalita pala, may kasalata pala. Sinisila po. Pintalandero guwi Moises, mig makalunos siya na sana mitok ng naining milyari karela wari po. Nung hela pa sinisi. Napin, sabi dapin potang lawentala, melunos ka rin mga mate. Kasalanan da. Sana dapat alang mete. Nung mo meging pasaway, masya sa buntok, linaban kin Diyos, ngarapin po. Pero potang lawenta mo, nanong gawaning Gino, agad-agad. Binyena yung kapaldanan karela. It is only for them to learn. At ikatamo po, natutunan man tapo, ang pinalpak tamo kimbiye, ngarapin po, at realize mo itang kapalpakan mo, mababiyasa tamo. Akin tutukin na pwedeng makanyan, na pwedeng maging pabaya, wari po, gospel. Akit tayo po ni keng tauli ng ama ng Jesus. Potang ikwayo ng tinas, ang anak ng tao, kanitayo abalo, king akupin niya. Kailangan niya pa mong mate. Kailangan de pang paten for them to realize that He is the God. Uling, papaliwanag na nakarela ken in first part of the gospel, nung nino yan, nanong gagawa ng harapin po. Pero, alalang pakyalam, potang kayari ng mete, kanitara pa mo sabyan, tutupin ng sasabyanan ng taong iti. Balamo mo po, kailangan pawaring ating pasakit, kailangan pawaring ating manasakit, nganapin po, for us to realize, ngarapin po, siguro pin, uling ipapaisip tamo po. Wari, mababiyasa tamo po. Pero in point po ka rin ngarapin, it doesn't stop na potang sabihan tamo, sinisyan tamo itang getamo gewakan itang milabas. Upo ka rin. It's not enough for us to say na sisisyang ko yung pamagkulang ko nga na po. Atin niya pong katuglong.
ating katuglong ini pong last word of the gospel nga na. May niwala rin dakal ang may karamdam karembageng sinabi ng Jesus. Bala mo po sa sabyan na kaya katamo ng gospel tamo. Itampot ang ating kanta baging pigsisyan, uling balo mo kaya sarili mo, mo gewa ka nito, o may kagawa kang yamasanting kanta, ating kang pamaglarin nagagawan. It doesn't end na tanggapan mo. Kailangan ating kang action na gawan king kekambye. At putang ginawa kang action, kitang gawan mo king kekambye, kanitaya pa mo po maging totoo ngarapin. Nasa huli ang pagsisisi dahil gusto mong maayos yung pinagsisihan mo. Napin po tapong pigsisyan me, buri ng sabyan, buri me ngayusan. Then, kanita ka po magumpisa. Napin siguro sabi ng last part of the gospel, may niwala lo. Kareng sinabi, no? Nganapin po, uling atin na lang gewa, they start to believe. At itang pa magkamali, maging masaleseya, potang baluta mo, ating tanang gagawan, bang kanita malarin ing mali, at bakit tamo nung nano ing gusto. Panalangin, Dimbalda.